Soft opening pa lang siya. Tayo magkakape. Okay. Yo. Ayun. Ito yung US na magiging tambayan. Ayan. At kapihan. Dito sa Bayangbang. Ayan. Mamaya maraming tao dito. Ikot na ako doon ha. Pero po. Shoutout. Isama kayo sa vlog ko ah. Ano pa pangalan mo? Si Manlalakbay TV. Ayan. Ayan, welcome to my vlog. Ayan. Chill lang ha, chill lang. Ayan. Hello po. Taga dito kaya. Okay. Maraming tambayan dito ah. Okay po siya. Okay. Maganda po, mainit pero summer. Okay lang. Oh, di ba paggabi, maayos to. Mas Ayan. maganda po siya sa... Hmm. May live ban. Mamaya po. Mamaya meron? Okay. Babalik na lang kami dito mamaya. Ka-journey. Ano masasabi niyo sa lugar? Maganda po. Maganda? Ano pa? Daming chicks? Sana po may jowa. Sana may jowa. Sulit ba? Sulit ba yung ano? Yung kape? Ayos naman. Makatarungan ba? Jowa po. Ano yun? Ano? Kamusta ang date? Shout out! Ano mga pangalan niyo? Para naman... Ayan. Josh po. Taga dito rin kaya ba yung bang? Katie po. Bilagring TV. Sige, hanapin ko yan ha. Meron talaga ha. Food, na snacks. Allison. Yan. Shout out sa Allison sa Warma House. Ayun. Ito pala. Ate, anong pangalan ng pwesto nyo? Wala pa. Tusok-tusok. Tusok. Ayan. Street foods. Ayan. Ito pa. Pizza naman. Gusto nyo naman pizza. Ayan. Welch's Pizza. Ayan. Okay, sa ano ha? Ayan. Sige mamaya. Tubukan natin mamaya pag bumalik kami ha. Ayan. Ayan. Okay. Ito sila. Yung mga tambay. Ayan.
Pwede ba kayo ma-interview? Ayan. Anong masasabi niyo sa bagong tambayan? Mga taga-bayang bang. Ayan. Ayos ba? Cozy ba? Yung kape ayos naman. Makatarong nga naman. Diba? Thank you. Ayan. Pwede kayo ma-interview? Okay lang? Ano masasabi niyo sa lugar? Sa bagong tambayan? Sulit ba? Maganda? Relaxing ba? Ayan. Sige. Subscribe kayo sa channel ko ha. Meron akong channel. Teacher ko kaya. Sige. Thank you. A few hours later.